Wala sa tamang proseso ang traffic sa Dumaguete. Munta na lang migun sa imong masturya sa traffic sa Dumaguete. Sobra ka traffic, may lihok dako. The traffic sa Dumaguete is actually, kung nasa downtown is okay. When it comes to Robinsons, traffic yun siya because there's only one way naman na maagian. Unlike sa diri na daghang lapos-lapos dito kay dito naman one way lang maagian. Halos na lang sakyanan padulong guna diri sa downtown, mabuntag sa iyo na atong kalisdan usahay. Pero sagdi lamang kay temporary naman ang inana. Pa kuha na po padako po datong dalan ba aron mawala ra po ng traffic yun. Siguro inana sa pagkakaroon pero naray panahon nga mabalik ra po na siya. Nang makaapekto jud siya sa kanang labi ng anong naay magdali or mga estudyante, then especially ang kanang motrabaho nga sayo, maapektaran jud sila tanan. Naay day nga grabe ang traffic, murag halos di na kayo makaliyok ang mga vehicles, pero napoy mga day nga wala. Pero when the day nga mukams nga night traffic, grabe bitaw sa mo ng alas 6 sa buntag through alas city, tapos pagkahapon mga 5 kanang gubot na. Each time kung naay mga ambulansya mosulod, murag lisod kay makagi ang ambulansya kay tungod sa ka-traffic. So sa both sides, imbes nga naay side nga para space out ang mga cars, wala na noon kay pasingit ang mga motorcycles. Dapat mayroong daanan ang mga tricycle. Dapat mayroon din daanan ang mga SUV. Yung mga bus, mayroon siyang daanan, di ba? Ang nangyari sa tricycle, masyadong magulo. Yan ang nagpapagulo sa daan. Sa traffic, usay po dili. Na may panahon po nga way traffic. Depende sa panahon mong. What can you say about the traffic in Dumaguete? Traffic. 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 Yes. Traffic. Yeah, the traffic, the motorcycles, the cars. What can you say? Yeah. I don't know. Don't know. Traffic? Traffic, yes. The local people here is very polite, and the traffic I think is better than the China. We just take this two car. I'm Chinese. I think our hometown is a bit better than this city. Okay raman ang ka-traffic pero ang dalan lang tulay wa pa nauman. Mo na isa sa naka-traffic. Traffic bitaw kay Dumaguete kay tungod mangud siguro ani mga one way. Napud toy giayo kuno do nga bridge didto. Pila ka oras mo take time ang biyahe? Dili mo jud kita tong dugay di man gyud para sa Cebu nga traffic yung kayo. Within Dumaguete, like kumubisita lang ka sa mga establishment sa Dumaguete. Hinon dugay gyud non. Tuyok na kayo. From home to work, 15 minutes. Early morning, traffic siya, kay maagi mo ko sa Robinsons dapit. If mag-motorcycle, 10 minutes. Pero if mag-car, it would take 20 minutes or 30 kay tungod lagi sa traffic. Usually, hatod kog motor or sakyanan. Traffic yun siya sa pedicab, kaya dagan mo kayong pedicab. Magsakay ko og pedicab gikan sa Batinggil, murag maabot ko og mosayo man ganing or mga 10, mga 30 minutes dagay pod akong travel. Monday to Friday, it depends on the traffic. Kung ni traffic, mga 30 to 45. If kung traffic ayo, usay, kung makamotor ko, 5 minutes ra. Kung di traffic, from boarding house to school. Tag 30 minutes depende kay og usay dugay ko makamata. Mag alas 7 bitaw kay traffic mo kayo. Usay maabot ko mga 20 minutes. Mayroon kang dapat puntahan na emergency, hindi ka makarating. Masakit na tiyan mo, hihimatayin ka na, wala. Hindi ka makarating ng ospital, umiikot yung tricycle na sasakyan mo. Ang mga tricycle driver namimili ng mga pasaheros. Kung stranded ka na sa daan, hihinimatay ka na sa daan, lalo pag ulan, pag sabi mong pupunta ako sa ganitong lugar, ay hindi, gumaganon. Mga tricycle driver o ano mang klaseng sasakyan, pampubliko ka, mag-serve ka sa mga tao, hindi yung namimili ka ng pasaheros. Depende ba kung na sir kay buhato ka sa serious criminal law sa timing malas G's kalagmitan traffic. Kalagmitan pwede ka driver maliban dugay mo ka kagawas dito. Hatod ka dito, okay ra pagbalik dugay traffic mo kayo. Pindi ra mo gunas driver yun kay lisod po gayo og muhatod tag isa ra ka buok dayon utso mopadulong tas traffic alkansi kulang ra sa gasolina atong yatod sa pasahero, di ba? Mo na giingon ba nga dili na lang ta magnegosyo og walay ginansya. Inform ba ka or nakabalo ba ka nga kaning usa sa mga reasons nga nung traffic ang Dumaguete is that kanang bridge construction tapos ang widening. Inform ka, wala ka kabalo ana. Paano lang okay ba wala? So unsa dagay hunahuna nimo nga ika-suggest para ma-less ang traffic sa Dumaguete? Siguro madakan ang karsada dayon dili kay mo overtake para walay traffic. For the traffic, katuilang napaagian na kana siya one way. It's
okay man para ang flow sa traffic is smooth. Pero dili lang sa dagay idungan nila og construct. Kay if idungan na gud nila og construct, ang ubang commuters wa na gyud magian. So mas nice lang gyud if kanisa i-construct parang uban na ay magian. After na mahuman ng isa na road o construct, next na pod ang i-construct para smooth lang ang agi sa tanan. Nabitaw magpaguot-guot sa dalanon. Traffic pa itong dalanon, traffic mo naagianan sa tao, lisod kaayo. Tsada ragod kaayo ang kaswagan sa Dumaguete karon noon traffic, pero at least makita nato bitaw may kausaban kaysa sa una. Expected man tud nato ang traffic sa mga commuters. Butang nato early bird catches worm, butang inana. Unang magsayo ta usahay kay sa Manila bitaw sa Cebu, magsayo sila alas 5 nya, alas 8 na maabot sa ilahon. Para dili kayo ka mahimong bagulbulan, imo nalay adjust imong kaugalingon. Kaysa ang uban pay mag-adjust sa imo lisod pug kaayo. Ikaw nalay ma-adjust. Mamarking pud ang uban, dili pud insakto, wala sa lugar. Nila ibutang ilang motor o asan nila ibutang ilang sakyanan. Sundo na lang nato kung unsa man ang batas o unsa ang mga gipang kuan sa mga traffic para malinaw ra pud ning tanan og sa karsada. Walay gubot, walay disgrasya, wala tanan. Ang apan lang ag mga drivers sila may musingit imbis nga dire lang ang atong linya tapos ang mga drivers mo kuan magyud mangita og pamaagi. Ang mga drivers unta kailangan ta mosunod sa rules and policies unta sa road. Kung dili na pwede pagyan, dili unta na siya pwede pagyan og kailangan diri ra gyud nga side. So kailangan ta kanang half side ba para kung in case kung na ambulansya, ang ambulansya makaditso nagkuan. Okay na dagay ning traffic ani inig maayo na ng mga bridge kay under construction nga dalan ba nga na kinanglan madali gina nila pag gumanang tulay. Dapat may mga traffic enforcer dyan sa gitna na magigiya sa mga tricycle kung saan magpapunta o magigiya sa masakay. Hindi yung kumbaga sa topsy-turvy. Dapat may city planning talaga. Napakaliit ang Dumaguete, pilit pinapalaki. Kung gusto nyong palakihin ang Dumaguete, dapat yung maganda yung foresight. Hindi yung siwat dito, tapos umiikot, yun lang pala ang inikutan. So, abos mga riders, mga commuters, sayo na jud ta para di ta malate. Bye-bye.